Hi everyone! Hello! Kumusta kayo dyan? Sa videong ito guys, i-share ko sa inyo ang aking paggawa ng isang malunggay tea. So yun guys, bumili ako ng malunggay. Ganito ang gagawin natin sa kanyang dahon. Ang gagawin natin ay tanggalin natin ang mga dahon. Then, mamaya ibibilad natin. Seven hours later. Ganyan po ang kakalabasan ng itsura ng dahon ng malunggay pag binilad sa araw. Kaya naging ganito to guys kasi ganito ang ginawa ko. Ganyan. Ganito. Dinurog ko lang siya. So yun guys, kung gusto mo naman ng pinong-pino yung dahon, pwede nating i-blender. Ngayon, ang gagawin ko ay i-blender ko na para maging powder. So ito guys, powder na siya. Lagay natin sa malinis na lalagyan para tuwing gagamit tayo ay kukuha na lang tayo ng ating iinumin. So guys, ayun na siya. Powder na. So ito guys, kukuha lang ako ng mga kalahating kutsara lang nito, then ilalagay ko sa baso. Lalagyan ko ng mainit na tubig. Kailangan tansyahin mo lang yung laman. Ito din, lalagyan natin ng mainit na tubig. So yun guys, meron na tayong malunggay tea. Kunti nga lang nilagay ko pero parang naparami yata. Yan. Pwede natin siyang inumin pag malamig na. Ito na yung pinaka-routine namin tuwing umaga. Umiinom kami ng malunggay tea.